Hi there! Welcome back to our YouTube channel, Teacher Arlene. Let's learn English-Tagalog with Teacher Arlene, Part 2. Kuhanin mo. Take it. Kuhanin mo. Take it. Tumakbo si Arlene. Arlene, run. Tumakbo si Arlene. Arlene, run. Hintay. Hintay. Wait up. Hintay. Hintay. Wait up. Gising. Wake up. Gising. Wake up. Natalo kami. We lost. Natalo kami. We lost. Sino kumain? Who ate? Sinong kumain? Who ate? Sinong tumakbo? Who ran? Sinong tumakbo? Who ran? Bakit hindi? Why not? Bakit hindi? Why not? Tumatakbo ka. You run. Tumatakbo ka. You run. Nanalo ka. You won. Nanalo ka. You won. Tanungin mo sila. Ask them. Tanungin mo sila. Ask them. Lumayo ka. Back off. Lumayo ka. Back off. Maging matapang ka. Be brave. Maging matapang ka. Be brave. Tawagin mo si Arlene. Call Arlene. Tawagin mo si Arlene. Call Arlene. Hanapin si Arlene. Find Arlene. Hanapin si Arlene. Find Arlene. Ayusin mo ito. Fix this. Ayusin mo ito. Fix this. Ang galing! Good job! Ang galing! Good job! Hablutin siya. Grab him. Hablutin siya. Grab him. Magsaya ka. Have fun. Magsaya ka. Have fun. Tulungan mo si Arlene. Help Arlene. Tulungan mo si Arlene. Help Arlene. Gaano kalalim? How deep? Gaano kalalim? How deep? Sumang-ayon ako. I agreed. Sumang-ayon ako. I agreed. Nakuha ko na. I got it. Nakuha ko na. I got it. Nanatili ako. I stayed. Nanatili ako. I stayed. Naghintay ako. I waited. Naghintay ako. I waited. Bumalik na ako. I'm back. Bumalik na ako. I'm back. Tapos na ako. I'm done. Tapos na ako. I'm done. Busog na ako. I'm full. Busog na ako. I'm full. Nakauwi na ako. I'm home. Nakauwi na ako. I'm home. Nakakatulong. It helps. Nakakatulong. It helps. Ang sakit. It hurts. Ang sakit. It hurts. Halikan mo si Arlene. Kiss Arlene. Halikan mo si Arlene. Kiss Arlene. Tara! Let's go! Tara! Let's go! Thank you for listening. Please do like, share, subscribe, and click the notification bell for more educational videos. Keep safe, everyone!